Hello mga tol, tingnan mo. Ano na? Mayroong elektrisyan na guna sa amin. Ato pinotol. Elektrisyan na may buntot. Yun o. Yun, binira. Sa ito, tinira na namin. Lumabas na yung check engine, kaso hindi pa rin ma-start dahil sa Ang daming putol, oh. daming putol. Wala na. Dinugtong na namin tong supply na puti. Tapos yung iba naman, titingnan tong coding. Ayan o. Kinain mga tol. Andiyan po. Yun o. Kinain po yung isa na kinain. Titingnan pa natin yan hanggang sa ilalim. Yan. Ay, putulin pa ito. Galing talaga, oh. Putol. Yan, dugtong mo tol. Ito, dugtong yan. Dugtong mo ito. Tipan mo na kayo. Yan mga tol. Shout out dyan sa taga Surigao. Yan o. Mga berador sa taga Surigao na. Ito naman si Paring Gabo. Ang daga, huwag mo naman titirahin ito ulit, ha? Siyempre, sama ito isa. Man diesel to siya mga tol na unit. Anong tong man diesel nito? 20 CLA 20-360. TLA 20. CLA. TLA 20. TLA C. CLA. CLA. Oh, CLA 20.360. That 360. Pasilalom? Yan. Tingnan natin itong silalim na mayroong pangkain nga mga tulo. Pero hanapin muna natin yung iba. Tsaka yan mga tol, nakita nyo, update ko kayo mamaya maya na mga dugtong na natin to. Kasi wala tayong tagahawak. Itong partner ko taga-silip din to. Kung anong code Kimitsi. Itong technique na ito mga tol, itong number ko nakita nyo. Ganon lang, 60. Ayan. Number coding, hindi color coding. Yun ang basihan kasi yung wire nila, yun ang ginagamit ng US. Same color. Same color sa dik. Same color. Too much more skill. R80 to, much gear. Chop wire, oh. Yan, sadik. Update kayo maya mga tol. At para mapandar natin ito dahil wala talaga kahit dito sa harap. May power siya dyan sa dashboard. Pero wala naman siyang start. Saka walang check engine. Ngayon ay kabit natin tong wire dito isa. Check engine na lumabas yung check engine. Saka ito nadugtong natin. Wala pa ring start kasi ito bumungad sa amin, putol-putol at kaya buuin muna natin bago kasi hindi makapasok yung scanner dahil sa daming putol. Sinama ng bagyo. Yan o, low pressure. Dito kami sa Baligyan, sa Zamboanga del Sur, boss, no? Norte. Dito kami nag-home service mga tol, itong area na ito. Yan o, daming gagawin pa namin dito. Yun, nag-abang ba yung loader na yan. Yan, dito kami. Ito, dump truck to siya mga tol, oh. Dump truck. Kunti-kunti na lang mga tol, oh. Yan, kunti-kunti na lang. On ko na, boss. Yan, yabi. Kung saan yung sign ng pulos. Yun, lumabas na. Ma'am, wala na niya. Wala na gapon. Lumabas na yung pulos. Ano na ka, no? Temperature. Overheat. Putol na. Putol na. Overheat, no? Yan, lumabas na yung Masaka na, kurinti. Okay na gasolina. Saka na, yung hangin na lang ang Hindi, mag-andar pa man eh. kaya nga ang ano natin. Kaya lang, overheat na. Overheat niya. Saka yung sign ng katabi. Sige na ba ni? Off na, iop. Iop na. Iop. Wala man ni gapon. Wala man ni. Wala man ni kukan. Ilaw na, off na. Wala ni gapon. Yan, lumabas na. Saka yung temperature na lang, titingnan natin dahil nag-overheat. Ba't na ganun? Na hindi pa naman nakandar. Yan mga tol. Off na. So, lumabas na yung sign ng pulos. Hindi ka pumulagi. Okay na matay. Sa mga tol, lumabas na. Ito na lang, kunti-kunti pa. Nakuha natin isa na lang. Naputol kayo na. Saan yun? Yan, tingnan muna natin. Tsaka dugtong ulit.
Yung mga grupo natin mga tol, oh. Yung mga malakasan. Dalan pa nagbumba tayo. Yun. Pare! Hoy, Oh, yan pare. Dito kami sa Baligyan. nangan ba susko para tayo? Tapos itong nilagyan namin ng temporary na wire. Kung nakita nyo mga tol, oh. Kasi yung sa starter relay, yun ang hindi nabasa doon sa mahiwaga nating TB-TB. Yung TB-TB natin tol, nasaan na? Doon, nakalitik na. Hindi, gamitin pa eh. Yan mga tol, at testing natin na napaandar natin to. Kakabit, papalit muna ng battery. Yes, Testing. Testing. Yan mga tol, testing natin. May check engine. Start. Ano? Good? Yung sobrang kinain ng kuan bona. Ayun, dami. Yan mga tol. Tol. Revolution kagad sa bagong start. Revolution kagad bagong start. Para labas yung mga baser. Too much good. Revolution kagad mga tol, no? Para labas yung baser. Malaki sila, mag-revolution agad. Oh, man diesel sa Baligyan. Yan oh. Yan ang model. Yan. Man diesel. Tagal nang nakatingga mga. O ilang buwan nakatingga. Binuhay ulit. 6 buwan. Oh, 6 na buwan na, no? Nalumutan na. Yan, kung nakita nyo mga tol, wasak yung mga kalusugan niya. Ayun. At ibabalik natin yan na kakabit para malinis. Hinahin kasi ito ng RET. Yan o mga tol. Kung nakita nyo. Yan, kinain. Pati doon sa dulo. Sa secondary clutch. May hangin. Tol. Yan. Tipan muna natin yung silalim. Lagyan ng tip. Ano? Huwag mo na akong idamay sa kukuhan mo. Yes, para magandang laban. Yan, para makauwi na tayo. Solve na yan. May genset pa, tol. Tatay. Patay. May gawin pa tayong genset na isa. At ito mga tol, kabit na lang. Tsaka road test namin tong unit na ito dahil kaso walang clutch. Kung nakita nyo, titingnan muna natin kung mayroon tayong brake fluid. You know? Walang kabuhay-buhay. Empty. Na-start na. Murag wala yung laman. Yan mga tol, at abangan nyo mga tol pagka matesting na natin na may kambyo. Tol.